Ganito nga kasigla dito sa Boracay kapag gabi na. Napakaraming tao, mapabata or matanda. Ayan, sige, go lang. Igala natin yan. Sulitin natin ang gabi dito sa Boracay. As you can see, meron silang pa-fire dance dito. And ayan, sa paglalakad namin, nakita namin ang isa sa mga must go-to bar dito sa Boracay, ang Epic Bar. Next stop naman natin, the most visited bar is the Exit Bar. Siyempre, for the budget pa rin ang gala natin kahit gabi na, 'di ba? Yung pag-happy-happy natin, dapat hindi rin tayo sobrang gastos. So, dito sa Exit Bar, 100 to 150, meron ka ng drinks and unlimited saya na talaga dito. Let's the party begin!